If you plan to come to Dumaguete or Dawin, we can suggest this place where we are staying at. We got to book this place. A price of approximate 1.8k per night, inclusion of tax and other fees. Itour ta mo sa house. The outside of the house. Pwede ra mo makapark diri guys. Among motor amo ra gibutang diri kay medyo habog ang agianan ba sa bungalow house, so you get a lot of space. So, muna siya ang sala. Naa siya tulo ka bedrooms. Himo rin nila og kanang stock room. And then, ang ikaduha nga room, kay kani siya, kay naa siya double deck. And, ang tapad ada nga room, kay naa sila common CR. There naman ko shower po diri. So, ang master's bedroom, kay mo ni ang pinakadako nila nga room diri. So, may king bed, closet. Napad sila iron board guys. Na I own CR ang master's bedroom. Medyo dako ni siya nga CR. Hot and cold shower. Vanity. Let's excuse the clutter again. Ang luyo sa master's bedroom is dining area. Dako siya guys. Sa kilid of course kay ang kitchen. And fridge. If you're curious, I will leave na lang the link in the comment box if you also want to book this place.